Nanay rin sa kalupad. Jadi kung kuha mo din, pasti na ba yung... Nanay dan, gusto lang tanya, balik lang dulu. Okay, naka 1,000 subscriber na si Amerig TV. Oh, 20 ko lang. Ako litok lagi. Ay, dapat white na klase. White na. Akin na nga. Yang ready. Naik ka ng karoon, nag-fix na ba niya? 200 pesos na yun. Mas, David. Mukbang. Paano mo bro? Pena o girl. Baka na live ko yung pumunta. Tapos na dito mga edit. Saan po yun yan? Diyan, play. Nga po. Papangalan ko. Papangalan ko ka. Basa ko yun. Mag-subscribe sa kanila sa kuha. Siguro ito pang kuha na ako ha. Hindi ka na kuha account yun ba? Yung Amerika. Hindi ko ano ba yan. Ito na kuha sa TikTok. Ito ka kahit sabay. Amin lamin. Ako ito video niya ini. Tahu-tahu. Yihi! 1,000 subscriber! Wah, ganda. Bye-bye na. Amin, bye-bye. Ayos.